Palasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Malurong mayamyam yaagaw na Martes Pangasinan, Dagupan. Wadjala so Saray Balitan Matwa. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa ya ipasabi na say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad the technical side, kanta by Timot si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes at atong tanagagik, mikadwan agaw, petsa 2 at bulan na Hunyo od taon 2026. Tuloy-tuloy ni at atong tanagagik so pakakagawa ng Gadsaren Kaplusan na Satay Brigada Eskwela, kanyan bisiray mamaistra, at pantataryada at saray classrooms da. Pero ni manter-ter sa oran, manter-ter sa oran ni atatang tanagagik ang gaman untan niya ampot-apotang sa panaon. Sa ibabaga na pag-asa, dasayan agaw June 2, nyar ay sa lugar ya makalikna na say ter-ter na oran, na hanggat 50 to 100 millimeters, moderate to heavy rain. Cavite, Zambales, Bataan, Batangas, Tan Occidental, Mindoro. Nabuas, June 3, saray apektadong lugar
Metro Manila, Cavite, Batangas, Bataan, Tarlac, Bulacan, Pampanga, Zambales, Occidental, Mindoro, Tanluyag na Pangasinan. Pero nung nyo itawan balat, medyo maluro man to. Insano Thursday, June 4, advance forecast laya tatang tanagagig. Advance mo lamot ti susamay gadgets na say pag-asa. Kanya na forecast dala. No ang turay lugar ya posibleng makalikna na uran. Jad Thursday atatang tanagagig, Bataan, Zambales, Tarlac, Pangasinan, La Union, Pampanga, Tan, Benguet. Si katutan na. So update atatang tanagagig at saya, so panter-ter na uran. Timmerterle uran kanyan siguro, bali-bali ay subalita manlala po od Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tani wala di ay so impawid dat si katayo ya Shellfish Bulletin number 13. Yan no inar sa ibabagato di atatang tanagagig all types of shellfish. Tan alamang gathered from the mariculture areas at Infanta. Tanjad coastal waters na Bolinao, Anda, Alaminos City, Sual, Tanbani, at Luyag Tayin, Pangasinan. Tan sa mariculture areas na Rosario, Tan Santo Tomas, at La Union are free. Free from toxic red tide and safe for human consumption. Manlikat iray masisibay talabatan tahong. Sika Engineer Nixon, masiba kay tahong? Ka-thumbs up ya tampol. Free from toxic red tide. So saratan niya sira-siralaya na ala Infanta, Bolinao, Anda, Alaminos City, Sual, Tanbani, Ontanmat, Rosario, Tan Santo Tomas, La Union. Hayahay na ang buhay ni Engineer Nixon. Meron na siyang makakaing. Tulaman, Engineer Nixon? Tahong. Ayan. Ay, happy birthday nga pala. Happy birthday kay sa aming baby forever dito sa aming himpilan. Si ang ating station manager Joey Baby, 53 years old mo la. Maksil ni. Siyempre, tawalay mamupuyok at sikato. Happy birthday, Sir Joey. May you have many more birthdays to come. Likewise, happy birthday sa may ating bunsong kapatid na si Jessie nga pala. Nag-birthday rin kahapon. Happy birthday rin. Pero malungkot naman na balita kasi kabat yoy ken Kuya Frank. Kabat yoy Kuya Frank amay makanggaway G. Narson kwanto. Aya may sikat ya no gabay mo'y balibalin pulo mga liw kay abul mo isa mo di man ipadaitad sikato. No gabay mo'y balibalin pantalon mga liw kay abul isa mo ipadaitad sikato ay balibali. Ay kaurmanan tayong tuloy ta nansamay sa Kriagaw nunutong kulawarin man padaitad sikato ni pimaway mo sa balita natan ya sikato at naandilagbilay. Si Kuya Frank G. Narson who peacefully joined our Creator on May 30, 2026. Yung pong kanyang wake ay nandyan po sa Amerika. Nasa Amerika po. America Street, Bunuan, Binlok, Dagupan City. Yan. At ang kanyang libing will be on June 6, 2026. At nakikirami din pala tayo sa pamilya ni Kagawad Edgar dyan po sa barangay Pugaro dito po sa lungsod ng Dagupan at Tulurdanatan. May nanay ito ng Kagawad Edgar. Balbalagya, Piambagya at sari pamilya
Kagawad Edgar ditan barangay Pugaro ditan Jaid Siyudad na Dagupan. Kung nalulungkot ang ilan, nalulungkot din daw. Nalulungkot din daw, mga kapaborito, si Senator J.B. Ejercito. Sa ikwanto, bilang kapatid, nalulungkot ako para kay Senador Jingo Estrada. Sa nagimot irad amalan ti atatag tanagagi kanyan sa nagira. Agontan. You cannot deny that. Yasay kwanto, kaya lang, as a public servant, kailangan hayaan nating umusad ang batas. Actually, makakalukak ng kuyan sitwasyon. Jad Filipino culture tayo at atang tanagagik. Jad kultura tayo bilang Pilipino. Napaka-importante po yung family, pamilya, agontan. Our members of the family, they serve as our lifelong companions, our supporters, our role models, and sometimes surrogate parents. Pag wala na yung mga parents natin, yung mga ate, kuya, sila yung tumatay yung parang mga magulang ng pamilya, agontan. Kasi sabi nga natin, even in our Constitution recognizes the family as the foundation of social life. At Pilipinas at ating tanagagik, daydayon da tayo na sari arom niya nasyon, jad Pilipinas, sa tay panangaro o pamilya is very tight. Very tight at atang tanagagik, malmalat. So, kabalik santutan. At si katutan, so, may singa iinggitan na sari arom iran nasyon because jad sari arom, yabansa sa kultura da to whom it may concern. Pero si katayo, jad Pilipinas, agontan na tatang tanagagik talagan untan laso panangaro na sa pamilya at balang sinansakay. Makakalakaklab alakwang kota. Antayo, si Ajad Senado, yan tila, si Ate Aimee, si Presidente BBM, sa naging matira, agontan. Pero, mangkukulkul matira. Mangkukulkul matira. Although they cannot deny the fact that at the end of the day, magkapatid pa rin sila. Jad Senado, wala matirati sa nagi. Cayetano, si Senate President Alan Peter Cayetano tan si Senadora Pia, pero inaraso ko lang tumay sakay, babang mo may sakay, untan sa panangaro, masari sa nagid balang sinansakit, sigara, untan. Sa naging bilyar, no inaraso ko lang tumay sakay, wab mamat, malat mo, so aruan da atatang tanagagik, anto untan mo iray Tulfo Brothers, no inaraso ko lang tumay sakay, ay, ikul-ikul mo, may sakay, agontan. Untan, so panangaro na sari sa nagi. Pero, aray ehersito ay, balot, nansyan. Ninti kwento ng JB ehersito, hayaan natin ang batas kwento. Si Ate Aimee balot, ibubulgar turo nga may plano ng PBBM. Anto? Diyad saya supan papatuloy na sa panaatake dad Senado at ating tanagagik. The Senate until now is still under attack. Karuman, binitbitday ken Senador Jinggoy, inawit lapod sa may kaso to, Sandigan Bayan, sinagapande plunder, non-bailable iman. Non-bailable. Agam makapan bail, agam makapaway, si Senador Jinggoy ta plunder ang bulat. Ang bulat ya kaso man.
Mani-intervene si Senate President Alan Peter Cayetano. Wag dito sa loob ng Senado. Hayaan yung lumabas muna si Senador Jingo Estrada, kwanda. Pero sa kwantumat ng DILG Secretary John Vic Rimulya, you have lost that right. Nung nakatakas si Senador Bato, kwanda mga. Pero Judge Sayay, so panpapatuloy na sayay impeachment proceedings kontra kinan Vice President Sara. Wala man so palapag to atatang tanagagik tani, ara may abogado to natan, at ara may abogado to, so kaparuntal natan atatang tanagagik, at sa kuya press conference time pa insubmitted dala at Senado, so Sara may depensa damat. Sara may depensa damat. Yan nga pala, nakikiramay po tayo sa pamilya ni Nana Filipa Cerizo. Tulordanatan the Eternal Gardens. So, ang sinasabi natin mga kapaborito, di ba, pimaruntal lararamay abogado tunatan at Vice President Sara Duterte, wala man sukuruto ng Vice President Sara Duterte at Senado to dismiss the articles of impeachment against her, arguing that the complaint is constitutionally infirm, procedurally defective, and substantively deficient. Si Katuya, so ubato ng Vice President Sara Duterte, yano inar sa ibabagan na sa legal team to, that the House Committee on Justice exceeded its authority, prejudged the case, relied on evidence introduced after she had responded to the complaint, and included allegations that predated her term as Vice President. So si Katutan, so depensa to natan, ng Vice President Sara Duterte, yawalare aka-include niran allegations, yaanti sa man Vice President, aka-include ni. Singa agawalad si tatay ito, akaw na lang inawit the Hague, pero ang gapumanaya kaukulan manaya walay endorsement na korte na Pilipinas sa tatang tanagagik antes sa awit na the Hague. Si Katutayaan na pundanatan. Sa ito po't balat natan, will it affect yung kaso ni Tatay Digong sa the Hague? Nangdangan tayo na ang putaputang matya, diskusyonan itan at atang tanagagig. So sa kwanto at sayay, so executive summary, then sa may answer to ng Vice President Sara Duterte, the House Committee on Justice conducted a trial, but trial can be done only by the Senate. Sakitan niya po puntosan to. That the House Committee on Justice conducted the trial, but trial can be done only by the Senate. Secondly, there are clear indications and declarations that the Committee on Justice had predetermined the impeachment of the Vice President even before the purported additional evidence were received, completed, and assessed. Mikatlo, in answering the impeachment complaint against her, due process demands that the respondent is confronted with all the accusations and supposed evidence against her in the trial conducted by the Committee on Justice. New pieces of evidence not included in the impeachment complaints were introduced, which the Vice President was not given the opportunity to confront and answer. This is not allowed and goes against the rules of fair play. Mikapat, under controlling case law, an impeachable officer is answerable only for alleged acts
or omissions while holding the impeachable office. In this case, accusations against her include acts even before she became Vice President. Si Katulayan may babaga tayo. Agaw natin tanagagi. Okay. Number 5. On the matter of the Vice President's confidential funds, there is no showing that ninakartulay maganaw. Pawilan tayo tatang tanagagi ka. Sa kwanto dya tatang tanagagi. There is no showing that she misused or absconded the same. May kanam. On the sal end of the Vice President, under the law, it must be shown that her assets were illegally acquired and or that she will willfully concealed her assets. The articles of impeachment failed to show ill-gotten or hidden wealth. Number 7, sa ikwanto di atatang tanagagig with respect to allegations. Number 7, with respect to allegations of political destabilization, sedition, or purported threats against government officials, the defense asserts that the charges are founded upon statements taken out of context, statements not made by the Vice President herself, or interpretations unsupported by competent and admissible evidence. Constitutional accountability cannot rest upon conjecture, innuendo, or strained interpretations of political statements. And the last one, there is a standard under the Constitution to establish culpable violation of the Constitution. Bribery, graft and corruption, high crimes, or betrayal of public trust for an impeachable officer to be convicted of any thereof. The allegations against the Vice President fall short of the threshold. Sikatutan, surason no akin natin kukuruan. Kukuruan natin ng Vice President Sara Duterte the Senate Impeachment Court to dismiss the articles of impeachment against her. SBM, Saray Balitan Matwa, sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suntuloy kaya rin inasaren pakabatan. Paimano, malalapunit, Saray Managantabay. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training
programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Paguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Wala tilad mi kadwan takapataten tanagagik sa iliknay binmalay. Hello and good morning ni Saray Manbri Brigada Eskwela natan at nanduraman eskwelahan ditan at bali na binmalay Ni antayo sa ikwanto ng DSWD Secretary Rex Gatchalian, bahagi raw ng benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang pakikilahok sa mga gawaing pangkomunidad tulad ng Brigada Eskwela. Kanyan si rin sa Ragyon Ganganan, irarate kabyangan na 4-piece. Mi participate at Brigada Eskwela. Malinlinutan. Imbagato ng Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Sa ikwanto atatan tanagagik sa partisipasyon ng 4-piece beneficiary sa mga aktibidad sa paralan ay nakapaloob sa kanilang programa bilang kapalit ng tulong na natatanggap mula sa pamahalaan. Okay, di ba? Hindi balit naksawan kayo, no narasan kila atatang tanagagik Galila at Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Bukas po sila alas 4 na ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Duga-duga. Kaya riyon man trabaho di eskwelahan, alas 4 nga rin, diretso kila ditan. Pero open din po sila for lunch reservation. Just inform Mars ahead of time. Okay? So, if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangos a la pobre, jam-packed with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef inard, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova, bulalo and sinigang to comfort you also is available. For light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta, satisfying chicken teriyaki wrap, and New York strips wrap. So, Mars Restaurant, perfect for satisfying dates or late-night cravings. Come and visit also Mars Express sa Nagilayan, Binmalay for short orders anytime of the day. With halo-halo to beat the heat. Diyad say putang na panahon. Diyad say putang na panahon at atang tanagagik. Bali-bali ay. So, amay in-share na say samahang magbabangos ng Pangasinan. Naibasan ko si kayo antayo sa kayat makasangag na say papatayan pakakalugyan na sari managbangos at luyag na Pangasinan lalo laditan at bali na binmalay agaw tanatatang tanagagik at satay putang na panaon satay putang na panaon aliwan samay lapod ng bilay kad ilog ng karga kay fish cage o fish pen at ilog at umpatoy irebangos andi
say manunan makasengeg na papatiyan na say bangos say putang na panaon. That's a fallacy at ating tanagagik. Natan, wala ibabagan natan na say samahang magbabangos ang Pangasinan ng mga alternatibong pamamaraan laban sa mataas na heat index sa mga palaisdaan, lalo na sa bangos. Oy, hello and good morning nga pala kay Sir Maxi Solis, kay Sir Yong Regidor, kay Sir Chofilo Ballesteros Jr. ng Barangay Basing, sa mga single ladies ng Barangay Basing, of course, nanabihing, thank you doon sa mabilabilaitan ang kakabalag ya tilapia. Manangaro lawas nanabihing, kanyan antayo makmaksilya nay so lamanto na nanabihing. Baluri kita mampuyat, manlako adlabi, san unugip along the way, ay gawon ton kabuwasan so labi. Ingat always nanabihing kay Nana Kunching din, kay Nana Perla, aka Doktora, kay Kagawad Esperanza, kay Madam Emma Lipio na Barangay Basing, presidente po yan ng Senior Citizens Association, at kay Madam Ja, kumusta ka na? Ninya ay sukwan na say samapa, tandaan, maging alerto, alisto at mapagmatsyag sa lagay ng ating mga palaisdaan. Mga kasamapa, ramdam nating lahat ang matinding init ng panahon nitong mga nakarang araw dahil sa patuloy na pagtaas ng heat index. Nakapagtala na tayo ng ilang ulat ng gataw, mga isdang lumulutang at naghahabol ng hininga sa ilang bahagi ng ating lalawigan. Arungal kuya gataw ni man sa may programa ng early in the morning say makinis ang ulo, malinis ang isyo, walang malisyoso. Agaon tanatatang tanagagi arungal ko may tulong yakanunutan ng Senador Chis Escudero ay bali-bali man yan natulungan Timot Ray Fisher Fox aliwan sa rito matricycle, aray sa transport groups labat. Natan, sa ikwan na sa mapa, upang maprotektahan ang ating kabuhayan at maiwasan ang tuluyang kamatayan ng ating mga alagang bangus, narito ang ilang alternatibong pamamaraan. Una, pagbabawas ng stock density or bawas siksik. Yan, sa kimot yan actually. No, dakol sa imbulos yung bangus, at mulmulag may anginan yun may ang ibulusan umpatimat ira taman sisiksikan ira agontan. Okay, so panatilihin ang sapat at hindi siksik na dami ng bangus sa bawat palaisdaan. Nababawasan nito ang kompetisyon sa oxygen at pinapanatiling mas malamig ang temperatura sa ilalim ng tubig. Pangalawa, maingat na monitoring sa pagkain or feeds. Magbawas ng sa rasyon ng feeds kung matindi ang sikat ng araw at bantayan ang schedule ng pagpapakain. Ang sobrang pagkain ay nagdudulot ng stress sa isda. Bukod dito, ang mga hindi nauubos na feeds ay mabilis na nabubulok, mabilis mabulok na siyang umuubos sa dissolved oxygen ng tubig. Ayan. At pangatlo, paggamit ng aerators o water pumps. Maglagay at magpaandar ng mga paddle wheel o bubble jet o aerators, pati na rin ng water pumps. Pinapanatili nito ang paggalaw ng tubig upang makapasok ang sapat na oxygen, lalo na sa mga oras na kritikal ang init o bago magmadaling araw. Ayan, ang magandang advice mula po sa Samahan ng Magbabangos ng Pangasinan. Sa mapa. Ito dapat yung mga tinutulungan ng gobyerno, gaon natatang tanagagi para meron po tayong makain bukod sa pagtatanim ng palay.
sa agriculture, isa rin sa itong sektor na to na dapat tulungan din ng ating gobyerno. Kaya thank you kay Senador Chis Escudero kasi nabibigyan niya ng pansin. Nabibigyan niya ng pansin itong mga mangingisda po natin. Itong mga nagpo-produce ng pagkain para sa lahat. Oh, by the way, tinatanong po nila dyan po sa bayan ng Binmali, kumusta na raw yung bigay ng Makati na worth 2 million pesos na tulong? Natanggap na ba ito ng bayan ng Binmalay at naibigay na ba, naipamigay na ba sa mga taong bayan yung 2 million pesos na yan? Tinatanong po nila yan, gusto lang nilang ma-update. Mabigyan siguro ng update kung ano na ang kinahinatnan ng 2 million pesos na yan na tulong mula sa Makati City. Kasi ang Binmali po at ang Makati City meron pong tinatawag na Sisterhood Agreement. Ito tinatanong nila sa atin. Tinatanong po nila sa atin, kulang-tula may ibabagay yung karuman continuation kwanda. Continuation na sa may babaga tayo lang ti atatong tanagagikta, mabubula, si katutay liknaan yung pasabidad, si katayumat atatong tanagagiklante, mabubula kuno, kada Lunes, makakarungol ira. Singa natutulok lara. May singa ang gapi kalakal na mula kuno. Bilin di man bilin dya. Tamid di man tamid dya. Pampapasnukan da kay Siren. Nathan, wala may babagadan better approach. The better approach. Anto may better approach, ay may tatawagan dan praise publicly, criticize privately. Ayon, di ba? Ano yung better approach? Praise publicly. Idayo mo in public. Do not criticize them in public. Idayo mura in public. But criticize them in private. No walay ni babagamad si kara. Gabay mo yung mampasnok. Pampasukan mura in private. But never in public. So that's the better approach. Praise publicly, criticize privately. This is a widely recommended principle for good reason. Una, bakit private correction? Private correction address the issue one-on-one. Address the issue one-on-one. So be specific, focus on the behavior, not the person. Be specific, focus on the behavior, not the person. Now, when you are having your one-on-one, explain the impact and collaborate on solutions. Collaborate on solutions. Baka may problema naman yung tao. Kasi hindi sa lahat ng araw okay ang mode. Okay ang mood niya, agaon tanatatan tanagagig. Wala ra may panahon niya ang ngalag mo na katungtong mapasnok, masimsibangot at atong tanagagig because may pinagdadaanan. Okay. So, explain the impact and collaborate on solutions. Give them a chance to save face and improve. That should be the doing of a good leader. Yakwanda at atong tanagagig. Agontan, private correction. Secondly, public praise. Public praise. Recognize good work or improvements in front of the team. Nawali agawan dan marakop, recognize them. Praise them. This reinforces positive behavior and motivates others. That should be done. Public praise. Number 3, group issues. If the problem affects the whole team, for example, exempla gracia,
repeated missed deadlines as a department, you can address the pattern publicly without naming individuals. Oh, yun, di ba? So, ito yung mga better approach na sinasabi nila para maiwasan natin yung mag-criticize publicly. Kasi iba ang dating kapag ka nag-criticize ka publicly. Instead na tataas yung moral ng mga empleyado, mas magiging down po sila. Rare exceptions where public feedback might be acceptable. Ayan, ito naman yung mga rare exceptions where public feedback might be acceptable. Halimbawa, immediate safety or compliance violations. Someone doing something dangerous in a factory or violating a clear customer-facing rule. Even then, keep it firm but not personal or demeaning yakwanda at ating tanagaging. Another thing, coaching culture with prior agreement. In every specific high-trust environments, some sports teams, certain creative fields, or military settings, direct public feedback is normalized. This is rare in standard workplaces. So, bottom line for leaders. Bottom line for leaders. Ito scolding in public is easy. Scolding in public is easy in the heat of the moment. But it is usually a sign of poor emotional control or weak leadership skills. Ulitin ko lang mo. Scolding in public is easy in the heat of the moment. But it is usually a sign of poor emotional control or weak leadership skills. So, strong leaders correct problems while preserving the person's dignity. So, napaka-importante yung dignidad ng isang tao. You have to respect that. Hindi porkit ikaw ay boss, ikaw ang leader, kasi hudang masaktan kung sino man ang masaktan, wala ka nang pakialam. Hindi pwedeng ganun. Strong leaders correct problems while preserving the person's dignity, because scolding in public is a sign of weak leadership skills. Now, if you preserve the person's dignity, this will build loyalty and better results over time. It will build loyalty and better results over time. So if you are a manager dealing with the situation right now, step back, calm down, and handle it privately. If this is a recurring habit for you, consider leadership training or coaching. It pays off. Say habit to every now and then. Kada Lunes, manpasnok kayo, mangibagay yung negative, at sa arapan na totoo. Sa ibabagadan natin, at atong tanagagi is, if this is a recurring habit for you, consider leadership training. Consider leadership training or coaching. Mga lakay man coach at si kayo. And say kwanda, really, if you will follow that, it pays off. At the end of the day, agyutan panbabawian, panlikatan yun ni salamatan yun ni kwanda. Kasi tantandaan po natin, tantandaan nyo, sa mga leaders po natin, respect is the foundation of effective management. Respect is the foundation of effective management. Hindi yung ako, syakso na honor, syakso, wadyan na kayrong, syakso na honor, no imbagak, gawon ko. Regardless of sinong natalapos, I don't care.
Okay, if you don't care, then I believe the people will also don't care. Kumanlaba mo man natatong tanagagiki, sekwanda man lang ti, respect begets respect. And respect is the foundation of effective management. Kanya nawala ray mangibas nga o naliknaan da, o saray meeting at atong tanagagik, absorb, pakinggan nyo. Oh, you may agree or disagree, but do not tell them in public. Gawin tanatang tanagagik. Agyura pantatam yan. Wala ibagadan suggestion, wala isuhirida, tapensyo na dat pankaabigan na karaklan. Sanyo ubatan na, I don't care. No, imbagak. That is not a good leadership. Ulitin ko lang mata. Ulitin ko lang mo. Scolding in public is easy in the heat of the moment. But it is usually a sign of poor emotional control or weak leadership skills. Strong leaders correct problems while preserving the person's dignity. This builds loyalty and better results over time. If you are a manager dealing with this situation right now, ang advice is for you to step back, calm down, and handle it privately. If this is a recurring habit for you, the best advice is consider leadership training. You undergo leadership training, ibig sabihin, or coaching. Dapat may coach kayo. Dapat walay tuon na inid bunagyoya. Manusaas, sir, lumalagpas na kayo sa boundary. Hindi ganyan. Quantum si kayo. Because at the end of the day, nuwala rati untan. Leadership training or coaching, it pays off. It pays off. It will make you a better leader later on. Gontan, So, ito po ang dapat na pakakatandaan po natin. Respect is the foundation of effective management. Hangga pulay malam, ya oras tayo at ating tanagagikad SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Liknay binmali portion. Kalapakan tabi lalangula say lawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. At dabayan ang susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel.